ka-barbers. Andito pa rin tayo sa Starex. Day2 natin dito. Ayan, nagpupunong tayo dito sa paligid dahil sobrang alikabok. Kasi paano tayo. Wala, muntik ka nang wala ng handbrake. Bastos na yan. Linisin ko lang. Lahat po kalawan. Parang kaya yung mga bintana niya hindi magano kasi nga stuck up. Siyempre, yun na yung kwan talaga. Sumuna na yung tandaan niya. Tanda pa to guys sa lulo ko. Tandaan na siya na kailangan na niya. Linisin. Mamahinga. Ala, pag namahinga to, wala na tayo sasakyan. Pahinga na muna siya. Aray, nako, wala na tayong sasakyan. Grabe na yung kalawang, no? Guys, yung flooring nyo na lang hindi pa masyadong sira. Ito guys yung flooring nyo. O ito, wala na nga. Kailangan na si Mang Latiro. Ito guys, wala na. Lahat ng upuan ay sa baba na guys. Nilinis ko tayo dyan. Ganun mo lang ito. Steel brush mo lang. Hindi pag wala na akong makita. Tapos, wala na. Kis-kis mo.
signal yun. Okay. Here. Kaya natin walis. Walisan natin guys. Walis tayo dito guys. Nasabi lagi sa nakapus pa to eh. Nat, Yan, doon naman doon. ano? Akin na, palit tayo.
guys, balik na namin. Ano, dapat